Simpleng dessert na gawa sa cornstarch, itlog, cheese at gatas. Hello everyone! Maglagay lamang po tayo ng apat na egg yolk sa kawali. At ang apoy po natin dito ay naka-offa. Diretso na lamang sa kawali para po wala tayong maraming hugasan. At ngayon naman, samahan natin ng 1 half cup na sugar. Depende sa tamis na inyong gusto. 1 half cup na cornstarch din po ang ating isasama dito. At ang gatas naman natin ay 2 cups. Habang inilalagay po yung gatas, sabayan na rin natin ng paghalo. Pwede pong evaporated milk ang gamitin nyo dito at pwede rin naman ang fresh milk. Ipagpatuloy lamang po ang paghalo hanggang sa magsama-sama ang lahat ng ingredients. Samahan din po natin ang cheese. Ang available ko lamang po ay eh, itong cheese na pan sandwich kaya ito na lang inilagay ko pero pwede po kayong gumamit ng kahit anong cheese ang inyong paborito. Mga apat hanggang anim na pirasong cheese po kung ganito rin ang inyong gagamitin at i-on na po natin yung apoy. Habang hindi pa po kumukulo, ay pwede naman na nasa high heat yung apoy natin. Ang paghalo naman po ay tuloy-tuloy lamang para maiwasan po yung pagkasunog dahil ang cheese at saka po yung gatas ay napakabilis po nitong masunog lalong-lalo na kung malakas ang apoy. At kapag ganito naman po na nag-i-start na siya kumulo o makita nyo na medyo nag-uusok na yung ibabaw, pwede nyo na pong babaan yung apoy sa medium heat. At syempre, ang paghalo po natin ay tuloy-tuloy lamang. Pero napakabilis po nitong lutuin. At least mga 15 minutes ay luto na po itong ating dessert. At habang naghahalo po tayo dito, may kalap shoutout po sa inyong lahat na walang sawang nagmamahal sa Yudelmos Kitchen. Kayo po ang aming inspirasyon sa paggawa ng mga ganitong simpleng recipe na pwede nating pagkakitaan, pwedeng pang sa eskwela, pwedeng ihanda sa kahit anong okasyon. At syempre, pwedeng pang almusal or pang merienda. Kaya naman, Kapag ganito na po yung apoy natin ay muli naman nating ilagay sa low heat naman po. Kapag ganito na po ay luto na yan pero huwag muna po nating papatay ng apoy. Lagyan muna po natin ng at least 1 tablespoon na butter or margarine. At haluin lamang po natin hanggang sa ito ay matunaw or sumama na dito sa ating dessert. At kapag okay na po ay magready naman tayo ng lagayan. Isang molder po, lagyan natin ng butter or margarine. Pwede rin po kayong gumamit dito ng cooking oil. Ang purpose lamang po natin ay para hindi dumikit dito yung dessert natin kapag ating inilagay. At siyempre, atin na pong isalin. Pantahin lamang po natin ang ibabaw at iiwan natin sa isang tabi at least mga 3 hours po, 2 to 3 hours hanggang sa maset. Ngayon naman kapag okay na, atin lamang pong uh, ikutan ng spatula yung gilid para kapag isinalin natin ay madali po siyang matanggal. So sa parchment paper ko po inilagay dahil ito po ay isasalang pa natin sa air fryer. Ngayon naman po ay in ko na rin para meron tayong guide mamaya. Ang size po ay depende sa inyong gusto. Ngayon naman ay gagaram po natin ng cheese sa ibabaw. Kahit anong cheese po na inyong paborito ay pwede nyo ilagay dito. Pwede cheddar cheese. Ang ginamit ko naman ay mozzarella. At kayo na po ang bahala sa cheese kung gaano karami ang gusto nyong ilagay. Ngayon naman ay isasalang na po natin ito sa air fryer hanggang maging golden brown lamang po yung ibabaw. At syempre, yung cheese natin ay dapat nagme-melt-melt -melt na rin. At ang air fryer po ay nilagay ko sa 400 degrees Fahrenheit at 8 minutes ko lamang po siyang air fried. So iyan na po, pagkatapos ng 8 minutes, itsura pa lang matatakam ka na. Kaya i na ang inyong paboritong inumin. Napakasarap nito kung i-partner sa malamig na soft drinks. Kung bawal naman sa inyo ay pwede namang tubig lamang din. Kaya naman, ito na naman ang isa nating simpleng recipe na naman na pwede nating pagkakitaan. Pwedeng ihanda sa kahit anong okasyon at syempre pwedeng pambaon at pang merienda. Kaya naman, bye bye Maraming salamat pong muli sa inyong lahat. Mag-ingat po tayo.